Okay, meron din kami mga tactical pens. So, itong isa, diretso, blunt point siya dyan. At the same time, ito sa likod, medyo ground siya. Pwede siyang pangpalo din, pwedeng pangbasag din ng salamin. So, tricky part dito is pagka kailangan mo siyang gawing pen, you have to twist it all the way. Yan, sulat ka. Okay, so that's the tricky part. So, meron din tayong other one is all black. Okay, so all black. So, pointed na rin dito for glass breaker. So, pag ito ginamit mo naman, madali lang, i-twist mo lang siya. Lalabas na yung ink niya. Right, so refillables lahat ng ano natin at tactical pens natin. So usually ang ginagamit nila is parang kamukha nun sa Parker pen. So paano magpalit? Open mo lang yan, twist mo lang siya. Parang mga ordinary pen lang din. So yeah. So parang Parker pen lang din. So available yan sa mga national bookstores. Okay, tactical pen. So, timbangin natin. So, para may idea tayo sa timbang. Okay, yung with silver is around 40 grams. Tapos yung all black natin is 50 grams. Right? Tactical pen. Thank you.